Kinukumusta pa rin sa'yo ang ex mo. Sa'yo ang ex mo. Ako unbothered. Wow, ang ganda. Unbothered? Oo, kasi parang pag-bothered ka pa, hindi ka pa totally move on. For me, ah. Ako ang dali naman sabihin na may bago na siyang jowa or may business na siya. Ikaw. Gusto ko may business na siya. Tama, diba, ang bait kong ex? Same talaga, reason lang. The best. Madaling sagutin yan, unbothered. Alright, next ay hindi alam ng nasa harap mo kung anong o-orderin niya. Ang hirap naman ito. Yaba. Ako napabother din ako pag ano, yung dun pa lang siya namimili. Bakit? Ikaw, ba't ka nababother pag dun pa lang siya namimili? Ako din, dyan din ako kasi mahina eh. So, kung pareho kami. Hindi. Ako kasi, natutunan ko na grabe yung time. Parang time is really gold. Yung ibang tao talaga nagmamadali. And minsan naman pag nakapila tayo or pagpasok, ando naman na yung menu, di ba? Kung hindi pa tayo ready, pwede namang sa gilid muna tayo, tignan na natin kung ano yung orderin natin. Tsaka tayo pumila. Meron kasing pipila pa lang. And sayang naman kung yung iba, diba? Dapat inirerespeto natin yung oras ng iba. Parang. Yeah, same reason, pero hindi ko talaga maitatanggi. Ganyan din ako minsan. Ah, ikaw din, ganun pala. Ah, kaya pala. Pero, syempre, bothering you. Pero kasi pag kunwari nasa harap ka, tapos, kunwari, sir, hindi ka pa ba o-order? Tapos tumingin ka sa akin. Tingin ka nga sa akin. Sige. Di pa't ako na ibang branch. Pag bibigyan ka. Oo, pag sa'yo, mabilis ako. Ito okay. Yung next. Ayan. Next. May negative kang nababasa about you. Ngayon na. Itong isasagot ko ngayon. Kung nung nasa loob ka pa ng PBB, bothered ako, pinapatulang ko lahat ng nangaaway sa'yo dati. O, alam mo yan. Pero wag mo nang gagawin yun. Ayaan mo lang sila. Tapos na yung Bardagul era ko, mabait na ako ngayon. In love era. Sana nga. Ay, mabait na ako, bebe. Unbothered tayo dyan. Mm-hmm. Tapos na. Well, diba, negative comment. Kasi parang kahit ano namang sabihin nila sa atin, wala naman tayong magagawa doon. At hindi ka mananalo sa kanila. Correct. Bigay mo na sa kanila yung pagkapanalo ngayon. Oo, diba. Ang magagawa lang naman natin, maging totoong tayo, diba? And the rest will follow. Hindi lahat ng laban kailangan mo ipanalo. Minsan, dapat marunong ka magparaya. Tignan mo ikaw, bigay mo na yung laban na yun sa kanila. Gwapo na, matalino pa. Baya. Next! Hindi nilike ni Crush ang best selfie mo para sa kanya. Ah! Yun totoo! Ha? Yun totoo! Hindi, unbothered ka! Bothered ka! Actually, hindi yung like eh. More ako sa ano ko eh, story kapag hindi niya pinapanood. Napabother ako. Oh, same lang yun. Parang ganun din yun. Ah, parang same ano na din ako. Wala lang nababother ako. Kasi alam ko eh na lagi siya nanonood. So minsan kapag ilang araw din nanonood, sabi ko, ano ko yung problema niya? Kung arte, artehan mo pa. Ako unbothered dahil una sa lahat, hindi ko na talaga na-check yung mga nagbo-views. Minsan ang binabalikan ko lang yung sa comments. Once in a while nagre-reply ako sa mga nagko-comment sa post ko. Yeah, kahit nga message ko, 'di ba, 'di mo na napapansin. Sobrang unbothered mo na nga, bebe. Actually. Ayan, ang next naman nating tanong. Ay, using all caps sa message. Ay, unbothered naman ako diyan. Kasi pwede naman na siyang gawin kahit for fun, for yung iba nga, GJ mag-type, unbothered pa rin ako. Talaga diba, yung effort ko basahin. Hindi naman siya palaging kailangan galit pag all caps. Okay lang yun. Diba? Tsaka minsan yung mga matatanda, all caps sila mag-type. Kasi diba malabo na kasi yung mga mata nila. Yes. Ayan. Eto naman, next. Tinatanong ka kung kailan ka na mag-aasawa. Umikot lang. Actually, umikot lang. Yung thought nung tanong, unbothered naman ako kasi parang hindi ko naman naiisip sa sarili kung ako mag-aasaw. Napabother ako kasi bakit kailangan itanong yung ganong bagay? Sa'yo, ang no? Ko, parang, pwede din naman. Siyempre, lahat naman tayo ay ano, lahat naman tayo ay, siyempre, right na magkaroon ng ano, hindi. Ng someone na makakasama mo pag pero hindi naman lahat ng tao gusto rin na may makasama sila. May mga happy tama na living independently. And minsan kasi parang ang tingin ng tao, yung mga sinaunang tao na
parang ang end goal lagi ng isang tao ay magkaroon ng asawa, di ba? Eh, minsan meron talagang iba na gusto lang mag-alaga ng mga pusa, magpalaki tama ng mga naman alaman. Di ba? Parang ganun. So parang nagbibigay tayo ng kumbaga deadline sa isang tao pag tinatanong mong, kailan ka mag-aasawa? Ba't wala ka pang asawa? Eh, hindi naman lahat ng tao ay yun ang goal. So parang ganun. Tama naman, oo nga. Di ba? Kagaya ko, ang gusto ko lang, mamigay ng sapatos. Oh, next. Grabe, hindi man lang ako nakasambot na isang sapatos. Ikaw kailangan? Diyos ko, ha? Oh, presyo na yan ng isang camera dito sa set. Eto, May... May pideya sa tabi mo? Hindi. Pideya. Matakot ako, may pideya. Para ay, wala ako kilala. Mali yung basa ko. Sorry. Sumasakit yung rayuma ko sa'yo. Ano ba yung PDA? A public display of affectionism. Affection. Ah, yung mga sobrang ano, grabe mag-cuddle. Clingy ganyan. Siguro, yung mga no? Clingy, oh. No? Ako naman, unbothered naman ako. Kasi, may PDA sa tabi mo. Ah, ako bothered. Ikaw na ba-bother ka? Oo. Bakit? Like, guys, ilagay nyo sa lugar. Siguro depende sa ginagawa nilang pagka-PDA, no? Kasi naman, mamaya, yung ginagawa nila pang SPG naman. Ayun na nga, assume natin kasi public display of affection. So parang ang akin naman, kung nasa tamang edad naman kayo, alam nyo naman siguro ang tamang gawin at hindi sa isang lugar. At saka, di ba, yun naman ang kaibahan natin sa hayop. Parang, hindi naman natin ginagawa ang mga bagay kung saan-saan lang. Yes. Parang kung naiihi ka, di ka naman iisa isang lugar, lako kakain ka, may lugar talaga, di ba? Tama yan. Ganon.